Kinabubonggo. Kailangan na natin ng scarf. Kasi nakakasira na ng career ng single ito. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Okay, so pupunta muna kaming Baguio. Punta muna ako ng Baguio. Kasama ko yung mga ka-work ko, mga nurses. Kasi visit namin yung family ng medical director namin. Kasi namatayan sila. Namatay yung kanyang wife. So, yeah, dun muna kami. And then later on, pagbalik ko, kasi abutin lang din namin kami na before 3, nandito na kami ulit sa baba. Mag-FB live ako. Siguro mamayang gabi na, kasi most of you requested on my FB page na gabi na lang yung FB live. So, I will be doing that tonight. So, afternoon, I will be filming. Ang natanggin ko lang, guys, is this bag of mine na yung pinang-work ko. Meron din akong, what's in my bag, pero gamit ko kasi ito sa work. So, yun. Ginawa kong video is what's in a nurse's bag sa work. So, yan lang yung dadalhin ko kasi kailangan kong magdala ng payong and yung scarf ko para malaki. And kailangan kasi kapag nasa Baguio, madaming lakaran. And hindi pa namin alam kung saan yung pupuntahan namin. So, yeah, try ko muna. But before I go, nag-answer muna ako ng mga emails na kailangan kong sagutin kasi kailangan nating magtrabaho. Hustle girl, hustle, work. So mag-answer muna ako ng email habang inaantay ko yung text nila kung aalis na kami. I am still wearing, guys, my glasses from Fly and yung lens niya is from EO. Ayan. And tingnan yung struggle ng my eyeglasses, guys, kapag nag-makeup ako, ganyan. So hindi talaga ako naglalagay ng heavy na foundation kasi ang pangit pag may ganyan. Ayan, para light lang. Kaya, kapag nagkaganyan na ako, ayan na, hindi ko na tinatanggal kasi ang pangit na kapag may mark na dyan. Yan yung struggle talaga ng mga nag-eyeglasses. Let's go! Sa go! Alis na tayo. Let's eat ng bibimbap and iced tea. May bakod naman. Ito, yung nasa story time ko yan, si Rain. Ayong siyang pinamata. What na? Ano yun? Puro na, bufalo? Ano yan? Ibon? Ibon yan! Ibon! Yeah, ikaw yan. Parang bone na rin. Wala tayong makakain dito, girl! Puro chocolate! Magkano? Pero maganda. Maganda. Siguro. Hi! Hi, guys! At talagang so today. Ito future vlogger. Kulol. So today. Hi, guys! Today, guys! Natawa ka ganyan kasi pinagaya ka niya. Kasama ka yung cellphone na yan. Oo ah! Ang sarap mag-shoot mo. Punutan hormot yan. Punutan hormot. Okay, mga nakawala. Okay. Go! Sir Freddy! Ayan na nga, nakabaril ni. Daming rason eh. Okay, ayaw nga. Hi, Sandra! Katawag ko si Sandra.
bumper. Anong bumper? Huwag yung agawan niyo sa akin. Gusto ko yung ano, asan ba yung magandang... Eto po. Huwag yung agawan niyo sa akin ha. Saan yung ano, magandang preno? Aray ko. Oh my gosh. Let's go! Lagi nabubunggo. Wait lang. Hi guys, we're here in Burnham. Charot. Ano yan, Nemo? Hindi sir, vlog kasi sir. Manood ka kasi ng YouTube ko. Ito yung pinakamagaling namin na nurse sa iyo. Wow! Ani? Yeah, follow her on Instagram. Ano yung mga pa-travel, ano, mga restaurant, mga ganyan, mga Instagram feed niya. Mga unicorn. Mga unicorn. Magda! Pila-pila ni Anik yung outfit niya. Lalamig na, kailangan niya na. Kailangan na natin ng scarf. May pa-magic scarf naman ako dito. Alam mo kasi lamigin ako eh. Kaya may baon ako. Violet. Panglamay. Kasi makikilamay kami. Gusto mo ganyan sa birthday mo? Yung may ano din from NLAH Nurses, ganon, na ribbon sa flower. Ang mura lang ng mga flowers dito, grabe. 100 pesos lang yung 1 dozen ng napakagandang rose. In fairness. Nag-aabang lang ng free taste na taho, strawberry. Ayan. King of free taste. Lagi ka. Ganda ng hair ko dun ah. Kaya nga eh. Ayaw na nilang maghawak ng panglamay na flowers. Nung may chicks na daw, pinasa na sa iba. Okay, pasa na sa married. Kasi nakakasira na ng career ng single ito. Oy, pero ang ganda naman niya. Pangkasal nga daw, sabi nung nakasalubong natin kanina. May kasal daw. Oo. Flores de Mayo. I really love the cool wind dito. Ito yung masarap dito eh, kahit maaraw. Malamig yung malamig yung hangin. Tawid tayo. At baka mamatay tayo sa pagbibidyo. Oh my gosh. Thank you! Oh, documentary! Documentary! Papasa namin to sa ospital. Ang kulit-kulit mo! Grabe siya! Huwag ganyan kasi amoy sa buhok. Ang toryom niya, isa. Mura lang ng flowers. Yung isang dosena, Sir Bren, 100 lang. Mura, bakit? Malapatak na naka-on di silaw. Hey guys, it's already 10:30 PM and kakarating ko lang. As in, kakababa ko lang ng sasakyan. And galing pa kami Baguio. Kasi ang late nang nag-start ng service namin dun sa Patay, dun sa nag-service kasi kami mga nurses. Yun, gumawa kami ng service for the lamay nung wife ng medical director namin. So, nagpa-fog na naman. Tanggalin ko lang ayun, and no oras na kami natapos, parang 7:07 na, tapos kumain pa kami ng bulalo. And yun, dahil kami yung taga rito, hinatid pa namin sa malalayo yung mga nurses namin na
ayun, na magjo-duty mamaya, sobrang nakakapagod. Kasi, makikita nyo yung mga previous clips ko, grabe, sobrang tawa kami ng tawa. Ngayon lang kasi kami lumabas ng mga nurses na kami, magkakasama halos lahat kami. Yung mga nag-duty lang, yung mga, konti lang yung mga nag-duty. So, parang blessing pa rin na nagpunta kami noon ng maaga, tapos 5 PM pa lang viewing. hindi kami na-orient ng mas maaga. So, and nakapag-ready na kami. Doon lang namin nalaman na So, sabi namin, huwag na natin sayang ng araw. Punta na lang tayo doon. Yun. Dami namin ginawa. Sorry rin pala guys, hindi ako nakapag-FB live ngayon to announce the winner of my Shopee haul giveaway. But tomorrow, I will be doing an FB live. I will just announce it on my Facebook. Ayun. But, for the meantime, meron na akong giveaway kasi i-announce ko sa i-announce ko siya sa FB live na may lalabas na giveaway sana tonight. Kaso, I was expecting na after lunch makaka-uwi kami. Pero yun nga, 5 PM pa daw ang viewing. So, nag-post na ako kanina na hindi na ako makakapag-FB live kasi nasa Burnham Park pa lang kami kanina nagpapalipas ng oras para mag-antay na lumipas ang oras dahil coding din kami sa sasakyan. So, ayun. Pero tomorrow, tutuloy ko yun before ako mag-duty na mag-FB live na. But, if you're still interested, we have giveaway, ongoing giveaway na naman on my channel. I will just put the link down below, guys. So, ayun lang guys. Sobrang pagod na ako. Hindi ko na alam kung Hindi ko alam kung mag-edit pa ako kasi may edit sana ko yung isa pang video ko, yung skin white, yung eye white Korean na whitening cream. Yun ang i-edit ko sana. Na-film ko na yun nung para parang pagod ako. Kasi salita ko ng salita para di ba katulog yung driver namin, si Rain, yung nasa story time video ko dati. Ayun, syempre guys, iba ang daan ng Baguio, super zigzag, mapagi, ganun. Sa Marcos Highway nga kami dumaan kasi sobrang, pag umuulan kasi sa Canon Road, madaming, ang tawag nito, falling debris, parang nagla-landslide ganun. So, mas safe sa Marcos Highway, which is, mas mahaba yung biyahe. Pero kaya yun, daldalan kami doon sa harap, sa tabi niya, para lang hindi siya makatulog kasi night shift siya kagabi, tas maghapon kami, na yun, kung ano-anong ginagawa namin sa Baguio, tapos duty ulit siya ngayon sa ER. So, kawawa naman. So, ayun lang guys for this vlog. I hope you enjoyed watching our napakagulong mga video. Pasensya na kayo pag kami kasing nagsama-sama, sobrang gulo talaga namin. So, ayun guys, thank you so much sa mga nag-subscribe and sa mga nagko-comment. So, bukas na ako mag-shoutout, hopefully, bukas. I'll talk to you guys on my next video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this one. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Love you!